at ating videohan si Muning. Muning! Yeah. Tingin sa camera. Yan. Naglaro na. Ayan na. Dapat yung wire na ano mahaba, ganun panggapangin mo. Isuot mo dito ro, no? Palabas-labas sa ilalim. Nangayaw. Oh, yun yung sa ilalim. Pasok, pasok. Takut siya. Amusin. Yuk, yuk. Takut siya. Oh. Jamal! Hoy! Sawa-saway takalab, syukot. Aywa! Aywa!